ko, sir. Busy lagi ka na, sir. Sir, magka-busy yan, sir. Magkano na, sir? So guys, nandito po kami ngayon sa street, bro. Guerrero Street. Guerrero Street. Cheap time. Diba? Ilang? Sige. So karon guys, kay nag-shoot lang ang mag-skill. Mag-shoot lang may karon. Dara si Kelly. Dagang yung nagpag-move here. Oh. Oh, hi. Yung tanong sa so guys, dugay namin wala yung sabay-sabay. Busy na guys sila. Milyonaryo na sila guys. No, this subway. Ginto na ba? Ay, ginato siya. Tayo na, nagdiman. Boss. Forward. Forward lang. Asa ba ba? Dala? Instagram. Wala ka. Search lang ako lang. Gani. Follow me Instagram. Sammy. Oh, follow niyo guys. Si Kelly, dala na kayo. Kell, tanaw dali ba? Dali ba? Mamaya mapunta kami ng last location and then transfer kami ng mga files. Kasi dito. Oh. Oh, make up set the sound. Set the sound. Ayaw ka na. Ayaw gunita. Di ba? Gani, para gani ka ng interesting ang vlog. Ayaw dyan. Ayaw ito. Ayaw dyan. Ayaw dyan. Punta na. Kurni kayo ka. Thanks kayo sa mga sponsor. Kell, gigotom na ka, Kell. Kell, gigotom na ka, Kell. Kung tayo bay, kung nasa libre lang. Bye-bye. Ano na? Teng, Taiman daw yun. Ten. Ha? Juga yun na, hindi no? Plastic kay second floor. Pataas na ay, dali na naman siguro ni kay na may foundation. Diretso na ta. So guys, modern yung building na dugay kay na tukod guys. 5 years na. 5 years. Na third floor na jud sila guys. Wala guys. Dara ding pag-iya guys. Ganun na dugay man sir. Juan, kanang na bankrupt. Ay, nangayit pa dahil kayo. Itigong pa ba? Oh, picture din mo. Selfie daw yun. Oh. So guys, nakaka na pag-nidiri BFF price lang. Special thanks to Brian. Kitabakan pa niya. So namin din karon sa San Pedro. Shoot me karon. First haba. Dapat awa ko. Guys, namin din karon sa Hungry Day. So I think it's a new restaurant. And it's wala ko tawag nun. Instagrammable na siya na place. Fancy
Wala pa man yung food. Gapod rin ang place guys. Instagrammable siya. I-update mo pag nalang food. Zazagay. Ha? So ito po yung menu nila. My gosh. You can like their page. Yeah. Really? So yung menu nila. As usual, ang ganda talaga ng kanilang paper. Oh my god. Ito na yung in-order namin. Ano ganito? This is the dirty fries, bro. Really, bro. May itlog. Yeah. Nagko lang ba? Walang potato. Kubito ng itlog mo. It's Jig, guys. That's Jig. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Enough. First stage dahil. Kuya, first stage na, kuya. Una is Potato fries. Oh, hindi ako na-expect na yung ganito ang tawag sa ngayon na pa dirty fries. dirty fries. Siguro sa Pero gawa pili mo na po guys na tawag sa dirty fries kaya pati mo sa halo ugaw siya ka na. Oo guys, tanawa oh. Ugaw siya pero butang na nila. Pero fancy lang gyapon, no? Siguro sa butanganan na kay wala na sila. Wala na sila. Kwata guys. Oh, kutsara mo. Kutsara dyan. Wow, kutsara dyan pala no. Oh. Hindi na lang guys. Ayun yung puso. Hindi mo ko hugaw kamot. Self-motivation. Miss. So, masking kanila mag-order, guys. So, masking kanila mag-order, lamig yun siya. Worth it. Time worth it. One more time. Wait. Water. Fancy kayo lang bottle. Tutorial 101. Wow. Murang siyang balot ulit na ng baho. No? Kill, story-story na. Pagdaran siya yung comment sa food nila. wala na kayo ma-comment ba kailangan kayo ba yun? Islamin kasi mag-iyag. Tapos na kami nagkain. Oh my God! The pog smiling. Happy Kido, guys. Hashtag. Guys, please subscribe. Like, subscribe, share. Boy, Georgia!